So ayun, what is up sa inyo mga kaibigan? It's your boy Boss Jab, back at it again for another video. So ngayon is umorder kasi ako ng mga vinyl na linoleum or parang tile siya. So 60 by 60 for my house. So medyo kasi mahal yung tiles talaga. So ngayon samahan nyo ako, tutulungan ako ni Mama. Let's go! Hindi ko sabihin, walang malaki, walang maliit. Pareho lang siya. Kasi di ba yun, diba? May napanood ako na nagginawa. Pero kakaiba yung yung di ba parang pattern? Hindi na sinundan. Hindi sinundan na pattern. Basta dikit na lang yung dikit. Oo, pangit. Nakatalis nga iba. Pangit naman. Di ba yun yung sinabi ko doon sa saan siya nabagay?
kami sa paglalagay, install na tong vinyl. Hindi ko lang natapos yung sa kwarto ng anak ko, pero yeah, I'll let you see it. Just give me a second. So yan, yun yung bar. Kasi tapos na tayo sa pag-install. Meron pa akong package na parating. So, samahan nyo rin ako sa mga susunod pa na vlog. By the way, thank you very much. Umabot na tayo sa 1K subscriber. So, sa lahat ng mga sumuporta, sa mga nanood, thank you very much. I truly appreciate it. Thank you guys. So, susunod ulit. Peace. Bye-bye.